Amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Luklok na po. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapagnasan kaniting misa. Daraon tala na po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Dan Luigi Sanchez, Joe and Rose Tolentino and family, Dana Isabel Mungkal, Daniel Crisel Mungkal. Kapasalamatan King Aldodang Kebaitan, Di Rose Ann Roque, Joanna Calma, Vilma Basilio, Father Enrique Lusong, at Father Elmer Salonga. Special intention that it needs and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. Good health, Adelaida Sarmiento, Mario Tresvalles, Ruth Tresvalles, Cherry Tresvalles, Herwin Tresvalles, Joel David, Risa Serrano, Joey Serrano. Para king malalagwang kapaldanan dari Marinel Gomez, Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Angelina Lising, Remy G. Mateo, Bianca Lising Santiago. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Rosa, Florencia, Ederma, Carlos, Jose, Reni, Giancarlo, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakat tampon makiabig indalit abang muklat. Sa lubungan niya, dali ka na.
Kilagiling ipang po ng anak po ng Banal Espiritu, ing kapayapaan at ng lugod, kambining kasalpantianan ay pagkaluling Diyos pa, at ng Ginoong Yesu Kristo, mantabi sana kay kaingan. At kaya ka ang timon. Maya pa sisilim kay kaingan po, Maya sa isip mo. kalugang kapatid ngayon makakiyog niya tamo, king pamagdaon ng Jesus, king sarili na king ipa, manalangin tamo para karing mayalipit tamong kapatid a Kristiyano, para karing papasakitan da at manalipit para at karet papasakit at manalipit karela para karing pasulong kaniting pamanalipit ipanigaputa mo ing kapatawaran aking kapamilatan iti ni babayit ni kakapus tamo at ni bibili karing geta mo king pakaluluning ng Diyos. Ginong Jesus, ikang dinatang bantipunan mula ring bansa, king kapayapaan ng kayarihan ng Diyos, kinu pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang daratang king ama, numpon sakramento, ban pasigdangan mo kami, king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang, king ligaya, kambining kaligtasan, para king banal ang kapulungan mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katamo sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos mi, king emi lubusan na intindihan, akalingapan mo, buburian mo, king imba na kapulungan, magisan metong yakaring kasakitan ng anak mo. Pagkaalam mo, ipanigapumi, karing talasal pantaya mo, ang magkakasakit para king lagyo mo, ing espiritu ning kapibabatan at dugot. Ban mayakit lang tune at tapat na saksi karing pangako mo. King kapamilatan ni Ginoong Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, aning banal espiritu, Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king libruning kabahayagan. Ing tinuking ikit ko, metong yapang maragul at makapagmulalang waga, king banwa. Atin pitong angel ang magdalang pitong salot. Deti, ila ring pekatauling diling salot. Uling ila ring katatawlyan ng pangabugnos ning kasbuning Diyos. Balamuwari, menakit kong metong adayat malat, abubog at tataglusaning malablab ayapi. Ikit kula naman detang bigkamit tagumpe, laban king lasit, at king keyang estatwa. At laban, ketang makilagyong katumbas ning metong anumero. Makatalakadla, king lelening dayat malat abubog. Tatal na dala ring alpang binyening Diyos karela. Daralinde ing dalit ng Moises at alasuyo ning Diyos at dalit na ning kordero. Ginu, Diyos alubos mayupaya, tutulang mawala at makapagmulala ring sablamong dapat. Ari daring sablang bansa, matulid lang tutu ring kekang daklat. Nino mo ing mikatakot keka o Ginoo, at nino mo ing emo niya kapuryan kekang lagyo mo. Ika mong bukod banal, ding sablang bansa, datang la at sambala keka, uling bilan tadla karing sablang tao, ring sablang dapat mong makatuliran. Amano ning Ginoo. At
bastol ning Israel, tingiran mo kami. Ikang makaluklok babo ning kerubines, sunlag ka sana, gisingan mo in kaya kang upaya. O Diyos, ang mayupayang tutu, misan pa balikdan mo kami, at iba't banwa sumungo ka, lawan me at dalawan iting ubas, sesen me iting tenang mo kagod, ningwanan mong gamat. Parangalantaya po ing mayap a balita. Nung kalugurana ko, ning ninuman, tuparana ing amano ko, at lugurana ing igpa ko, at ikami, datang kami kaya, at makasawot kami kaya. Ginoo man tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpang kang sandukas. Makanyan man, bayi mga palyari ting sabla, pandak-panda kayo ring tao at paglupigan. Intrigara kayo at litisan karing sinagogas at panyukol da kayo. At king uli ning nagyuko, idalara kayo king harapan daring ari at mamuntukan. Ito ing maging pamikatagon para akwayong ipasyag ing may pabalita. At ining pakatandaan nyo. Kayo paygulo isip tungkol king nung makanano yung ipaglualo ing sarili. Uli nga ako mismo, dinanda kayong kabyasnan at katalinuhan. King pamagsalita, erag yung pakilabanan. O payalyan ding kasalangyo. Ipanganyayara kayo, pati na rin pengarit kapatadyo, kamag-anak at kakaluguran.
Ading mapilan kaya kayo, pamatian dala pa. Ading sablang tao, pikasaman da kayo, king uli ko. Dapat metong mangbuak, king buntok yu, ay masayang. Ing pamagparati yu, iya, ing makakabos, king biyo. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Puriyan ka, O Kristo. Gandang gabi na po sa lahat. Mahirap pong habang naka-face mask, nakasalamin kasi nagmo-moist dito. Kailangan ko pong magsuot ng salamin kasi hindi ko kayo makikita. Hindi ako naka-contact lens. Bakit nga ba tayo nakapula sa gabing ito? Dahil tinagdiriwang natin ng tinasabi nating Red Wednesday, isang pagunita sa mga Kristiyanong inaalipusta at nilulubig dahil lang sa sila'y mga Kristiyano, dahil lang sa ang kanilang paniniwala ay paniniwala kay Kristo. At ang damit pong pula ay simbolo ng martyrdom. Actually po, kaya nakapula din ako, hindi lang dahil Red Wednesday, kundi guni-gunita natin si San Clemente, Papa at Martir. Siya po yung pang-apat na Papa natin. Una si Pedro, Linus, Cletus, tapos si Clemente. At siya rin po'y namatay bilang isang martir. At alam naman po natin, halos lahat ng mga unang Kristiyano, pinahirapan at tinorture. Marami sa kanila pinatay, naging martir. Kaya sa tuwing ginugunita natin sila, simbolo ng kanilang pinagdaan ng kamatayan, martyrdom, ito pong pula. Pero magpahanggang ngayon po, mayroon pa rin ganyan na mga kapatid nating mga Kristiyano, kahit di naman Katoliko, sa Kristiyano, nakaanib kay Kristo sa ibang mga panig ng mundo, mayroon pa rin pong patuloy na pinapahirapan at di tinatanggap dahil sa kanilang paniniwala at mayroong mga pinapatay sa ngalan ng pananampalataya. Maswerte po tayo dito sa Pilipinas, at least dito hindi ganyan. No? Hindi ko lang sa bandang Mindanao, pero alam ko, hindi rin ganun kasi side by side, mga Muslim at saka mga Kristiyano sa Mindanao, nabubuhay silang payapa. Meron lang mga renegades sa gawi doon. At tayo po, siguro kung pagpipilian tayo, kung tayo pagpipilian ng Diyos, ayaw nating mamatay na martir. Ayaw natin na tayo saktan, pahirapan. Parang ang hirap-hirap no? Actually po, lahat tayo siguro gusto natin yung madaling buhay, magaang buhay, mapayapang buhay, masarap na buhay, maligayang buhay. Sino po sa atin ang nandarasan na sana siya'y mamartir? Siguro wala. Gumagawa tayo ng iba't ibang pamamaraan para maging magaan, masaya, maginawang buhay natin. At that we die peacefully. Pero hindi yung namatay tayo kasi pinahirapan tayo, tinorture. Hindi yun ang nasa himayin-naso natin sa ating katapusan sa buhay dito sa mundo. Kaya tignan niyo po, dahil sa gusto nating maging magaan, masaya, maginhawang buhay, kuminsan iba-iba ng mga pamamarang ginagawa natin. Yung iba po sa atin, kahit Katoliko, nagpapapunsoy. Yung ugaling inchik, paggagawa ng bahay, magkukonsulta pa sa mga nagpupunsoy kung anong tamang lugar ng higaan, tamang pintuan, tamang lagusan, tamang ayos ng bahay. Bakit? Kasi parang dun sa ayos ng bahay na yon, sa punsoy, doon ang sikreto ng swerte. At sino naman po dito ang ayaw magiging swerte? Sino po sa inyong gustong mas mamalasin sa buhay? Pakitaas ang kamay. Sino sa inyong gustong swertihin sa buhay? Pakitaas ang kamay. Tignan nyo.
Kaya siguro kayo nagpapapunsoy din eh. At yung iba po, nagpapahula pa. No? Nagpapahula, pupunta sa mga ganyan para makita ang kanilang kinabukasan. Kung sinong mapapangasawa, kung anong mangyayari pag sila nag-asawa, kung sila ba yayaman o magiging mahirap o ano. Eh siyempre po, pag kayo nagpahula sa akin, suswertihin kayo lahat. Siguro, sisingilin ko na lang ko, tig pa 500 pesos. At sasabihin ko siya, swerte mo. Pogi at mayaman ang mapapangasawa mo. At napakaswerte mo, tatama ka sa swips, hindi na sa loto. Yan. Madaling sabihin yan eh. At tayo naman, gustong-gusto natin yung tayo binobola. Gustong-gusto natin ganun na pinapabilog ang ating ulo. Kasi talaga naman walang mangangarap na magiging mahirap ang buhay niya, kundi ito'y maging magaan at masaya. Kaya itong punsoy, kaya ginagawa, kasi parang formula on how to become successful. Formula how to become wealthy. Actually po, hindi lang punsoy ang gumagawa niya. Mayroong mga, kuminsan, mga successful people, economists, businessmen, nagbibigay ng tips on how to become successful. Nagbibigay ng tips how to become wealthy. Pero alam nyo, kung titignan nyo yung buhay natin bilang Kristiyano, parang hindi yun tinuturo sa atin. Hindi tinuturo ng pananampalatayang Kristiyano kung paanong maging mayaman. Hindi tinuturo ng ating pananampalataya kung paano maging matagumpay. Parang hindi yun. Ang turo ng simbahan at ang turo ng pananampalatayang Kristiyano ay how to follow Jesus. How to follow the Lord. No? Ang buhay Kristiyano is a way of life. At ang way of life na yan ay ang buhay na ipinamalas, pinakita sa atin ng Panginoon. Kaya siya ang ating sinusundan. Ang yapak niya ang ating sinusundan sa buhay. Ang buhay niya ang ating tinutularan. Kaya tignan niyo po, nakapako sa krus. Ibig sabihin, dapat ipako rin tayo sa krus. Pinahirapan siya. Di dapat tayo pinapahirapan din. Kasi siya ang ating sinusundan. The way of the Christian life is the way of the cross. Kaya paano tayo magko-complain? At bakit tayo magko-complain? Kung mayroon tayong pinagdadaanan ngayon. Hindi pa yan ang buhay natin. The way of the cross. Kung ngayon ay may problema tayo, may sakit tayo, may mga pagsubok na tayo pinagdadaanan, hindi ba maliwanag naman sa atin, yan pinagdaanan din ng Panginoon. Kung siya na ating puno ay pinagdaanan niya, dinanas niya, bakit naman din natin dapat hindi maranasan? Parang hindi tayo karapat dapat na matawag na kanyang mga tagasunod, mga lagad. Kung hindi tayo makikibahagi at makisa sa kanyang paghihirap at mismong kamatayan. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon. Ito naman ang sinasabi ng Panginoon. Lantaran naman niya sinabi sa lahat ng mga gustong sumunod sa Kanya. Sinabi naman niya, dadakpin kayo ng mga tao at lulupigin. Dadalhin kayo at lilitisin sa sinagoga at ikukulong kayo sa ngalan dahil sa akin, sabi niya. Dadalhin kayo sa harap ng mga hari at mga pinuno. Hindi naman itinago ng Panginoon ito. Hindi naman niya ito sinikreto. Hindi niya ito inilihim sa atin. Kundi hayagan na sinabi na ito'y mangyayari sa sino mang sumunod sa Kanya. Kung baga, binigyan niya tayo ng babala.
Binigyan na tayo ng paunang salita kung anong pwedeng mangyari sa atin, kung anong pwedeng gawin ng mga tao sa atin. Kaya dapat expect na natin sa ating pagsasabuhay, sa buhay Kristiyano, dapat maliwanag na sa atin na kung sasabuhay natin ang buhay makakristo, pwedeng mangyari itong sinabi niya sa atin. At tunay nga pong nangyari. Dahil yung mga nauna sa ating mga sumunod sa Kanya, ayun nga sinabi ko kanina, marami sa kanila na martir. Yung mga unang alagad, sina Pedro, San Andres, lahat sila, pero si San Juan ang di namatay na sa pagkamartir. No? At yung ibang sumunod pa, yan, si San Clemente. Kailan lang pinagdiwan din natin kahapon, si Santa Cecilia. Ang dami. Si San Lorenzo, ang diakono. At ito nga po, magpahanggang ngayon, mayroon pa rin dahil sa ating paninindigan, sa ating paniniwala kay Kristo. Kahit na ang hangarin natin ay kapayapaan, kahit na ang hangarin natin ang matuwid at ang mabuti, ang kaayusan. Maliwanag naman sa atin, mayroong ayaw sa kapayapaan. Mayroong hindi pumapayag sa matuwid at hindi sumasang-ayan sa mabuti. Kaya kung yan salungat sa atin, hindi ibig sabihin ayaw tayo. Ayaw nila sa ating pamamaraan. Ayaw nila sa ating buhay. Kaya kung ayaw nila sa atin, pwede ngang sirahin tayo, saktan tayo. O kaya, mas grabe nga, patayin tayo. Kaya ang araw pong ito ay ating pagunita sa magpahanggang ngayon ay inuusig, pinapahirapan at pinapatay dahil sa kanilang paninindigan sa pananampalatayang Kristiyano sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya ito po'y sinimulan. No? Kasi baka iniisip natin normal ng sitwasyon na wala ng mga inusig at pinapatay na Kristiyano. Pero hindi pala. Marami pa rin. Kaya sila'y nasa ating isipan para sila'y ating ipagdasal. Para maging matibay sila, matatag sa kanilang pagtindig kay Kristo. Ika nga dito, pag dumating ito, ang ganyang mga pagsubok, ito yung pagkakataon nyo para patunayan ang inyong pananampalataya. At ito nga po, naway itong mga kapatid nating na nasa ganyang kalagayan pagamat mahirap, ayaw natin at ayaw natin mangyari sa kanila. Pero this could be the opportunity to witness to the Lord. Siyempre po, ipagdasal natin yung mga umusik sa kanila. Pagdasal din natin yung mga nananakit, nagpapahirap sa kanila para sa kanilang conversion. Para matauhan sila. At sila rin makuha ng Panginoon sa buhay pagmamahal, sa tunay na buhay na kapayapaan at pagtutulungan. Tayo pong nandito, marahil hindi tayo inuusig. Marahil hindi tayo sinasaktan ni naman dahil sa ating pananampalataya. Pero mayroon tayo kanya-kanyang mga pinagdadaanan. Marahil mayroon tayong sakit na iniinda, cancer kaya, sakit sa puso kaya, diabetes kaya, o ano man yung sakit na yan. Pwedeng ito rin po yung ating pagkakataon para magpatunayan natin sa Panginoon na hindi tayo kakalas. Hindi tayo bibitaw dahil lang sa sakit na ito. Ika nga ni San Pablo bang sumabi, walang makakapag-iwalay sa atin sa pag-ibig natin kay Kristo. Kaya kahit na dumapo ang namang sakit, na ayaw naman natin sana mangyari, pero ito rin ay pwedeng maging pagkakataon natin to witness to the Lord. No? Na po, sa kabila nito, tayo,
mga pakita pa ng kabaitan, kabutihan, sa kabila na mayroon tayong pinagdadaanan. Hindi naman kailangan dahil tayo may sakit, hindi naman kailangan tayo dapat palaging masungit. Yung mga delikadong tao, yung ganyan, yung palamura, kasi nga mayroon silang pinagdadaanan. Pwede namang sa kabila ng masakit ang ating nararamdaman, mapaglabanan natin yan at mangibabaw pa rin ang kabutihan, pagiging maamo, mabait sa atin. O kaya, marahil hindi naman tayo may sakit. Nabigo tayo. Nabigo sa pag-ibig. Nabigo sa pag-aaral. Nabigo sa kabuhayan. Nabigo kaya sa isang pangarap. Hindi naman kailangan sisihin ng Panginoon. Sa dami-dami ng mga tao, bakit nga naman ikaw pa ang nabigo? Sa dami-dami ng mga tao, bakit hindi ikaw pa yung dumanas ng ganyan? Hindi ka namang masamang tao. Daming masamang tao. Pwede sabihin niya maganyan eh. Pero ulit, in the light of this Red Wednesday, at dito sa gospel natin, pag ganyan ang ating pinagdadaanan, yan ang ating pagkakataon para patunayan how deeply we love the Lord. Ika nga, hindi tayo magko-complain, hindi natin hindang sakit, kundi we offer these things to the Lord bilang pakikisa sa kanyang hirap at pasakit sa krus. Kaya ito po, ano man ang mahirap natin pinagdadaanan, ayaw man natin yan, at hindi man natin dinasal yan, gawin nating opportunity para patunayan natin na tayo maka-Kristo. Ang pagiging martir ay hindi lang yung pinatay sa ngalan ng pananampalataya. Ang pagiging martir ay yun ding patuloy na sinasabuhay ang pananampalatayang Kristiyano. Patuloy na gumagawa ng kabutihan, nagmamahal sa kabila ng masasakit, mapapait na dagok ng buhay. Amen. Malugod na Diyos, lalapit kami kaya ka, antimong meto nga banal na kapulungan, amibait, iba't king krus ng Kristo, meto nga banal na kapulungan, ameragul kaya kabanding nga 2,000 banwa, iba't king maligayang daya ring martir. Ing pakibat tamo king balang kaidwanan, Ginoo, ikabos me ing balayan mo. Ginoo, ikabos me ing balayan mo. Iba't king marokatrato, laban ka ring talasal pantaya, at laban king kabilugan na komunidad ning banal na kapulungan. Kapos me ing balayan mo. Iba't king pamagdili-dili ka ring sukulan, at pangainipan king pangabihag, pauli ning kasalpantayan ng tamo kang Kristo. Ginoo, ikabos me ing balayan mo. Iba't king ligalig ning pamitipon, karing makasaliko talugal, ban makasamba at manalangin, pauli na ning emi paintulutan ing panga-Kristiyano. Ginoo, ikabos Kapos me me ing balayan mo. Iba't king kayalan hustisya, gera, terorismo, kidnapping, pamipasakit, pamakamate, at sablang dusa at kasakitan, pauli ning kasalpantayanan Kristiyano. Ginoo, ikabos me ing Ing balayan mo. Iba't king pamipalaganap at pamanawan ng coronavirus, lalo na para karing frontliners, amitataya karing biyera, ban kambilan at lingapan laring sabla. Ginoo, ikabos me ing balayan mo. Balayan. Ngeni nga tamong agnanagnan sumabi, kay ba't ding balang panigapu, kaya ka o Ginoo, bibiling ni ing kapanayan ni. Kaya ka o Ginoo, binibig ang kapanayan.
Para ka ring obispo at pari, ape patuknangan at babawal dang ganap king kasuywan da, king banal a kapulungan, o karing hayagan a pamipulong. Pinili kamay. Para ka ring relihiyoso at misyonero, asilbagda at ema kapibiyebe karing biyerang mitagulaling king Diyos at banal a kapulungan. Ako, Ginoo, pinili kamay. Para ka ring maganakang kayanakan na lalaki at babayi, ami babawalan makatupad, king pangaturo at pangayanad da, antimong magpari at magrelihiyoso. Para ka ring tengaring, emi paintulutan turo at paragul ka ring anak da, king kasalpantayanan. Para ka ring talapagobra, mga biyasa at profesional, apamatakutan at lalakora obra, at pamikatagon sumulong, paulining papasyagda, ing kasalpantayanan daking Diyos. Para ka ring biyawa king coronavirus, ban malalagwa na lang maulo at kumayap. Para ka ring biktima amayang ubye, ape pasari ning coronavirus, ban ing Diyos sa pagkaalaman na lang alananggang kapainawan ng king kayaryano. Ako, Ginoo, pinili kamay. O malagod at Diyos, ikit mi. Mina, nung makanano, ing biyat kamatayan, mi harapan da, king makapagmula ng pamipagkal, kimbiyan ng Yesus, anak mo. Ing kapanay mi king ligaya, iting pamipagkal, mi susundo pa mo rin ngayon, king panahon mi. Bawasan mo yung takot mo, pakayanan mo, ing bayatnan, apupusanan mi, pakasngawan mo kami king sakit, apanandaman mi. Ding kasakitan, adarlanan ing banal na kapulungan mo, ilasanang mo nyebye, maging panulo at panibatan ng pamipakayap, ay kailangan na ning yatumi, kang Kristong ginumi. Amen. Amen.
Manalangin kay Pakamarang Kapatid, banting kay katamong daw, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Ikapulit, kalagayan ni Cleveland Liu, kikakatamo sa sulalan ng kabilog ng Santa Iglesia. O Diyos mi, king emi lubusan na intindihan ang kalingapan mo. Tanggapan mo la, ipanigapumi, ring panalain, at ayon na sakripisyo, ayan pang making kapakungbaban. At ipagkalam mo, king ding magdusa, paulining pamanalibit, paulina mo, ing tapad ng kasiwan kaya ka. Ing mitutulala, sanang makisan metong king sakripisyo ng Kristong anak mo. Alayong atalastas dasana, king ding labiura, makasulat laking banwa, kagum ding pinili, may pili. Itiatan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuo man tabi kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Hindi karapat-dapat at matuloy. Tunepin, karapat-dapat at matulit, ing purian at pasalamatan na ka, kapilanman at no karinman o ipa, Diyos na malugod at maganaka. E kukupas ing lugod mo, king kapamilatan ng may pabalita, apenaral ng anak mo. Di buklod-buklod mo laring tao, iba't karing aliwang lahi, king metong mong kapulungan. Pasulungan mo yung kapulungan mo, king kapamilatan ng upaya ng Espiritu mo. Banpisan meto nga nalaring sa blang anak mo, king metong mong aptas. Babi ang patatu, king alanganggang lugod mo. Pasig na nga na yung kapanayan ni. Tanda niya mo namang tune, ng alanganggang tipan. Hape nga ako, ampon, tiparan mo, king kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita, ing banwa, tiyatu, daralid, da, ing masayang kapurian mo, kabang ikami, kambining mabilog ang banal na kapulungan, papasyag na ing ligaya mo. Pupurian da ka, o banalay pa, para ti ka mo kaming antabayanan, king pa maglakding, kaya kabaning biya. Pupurian niya naman ng anak mo, Yesu Kristo, at sibusan ni, paunin lugod na kaya kami, titipunan na kami, king banal na pamisulu-sulu, parino na kaya kaming banal na kasulatan, at tipiraswaning tinape. Anti mo hindi patana kanita, para kaling alagad na ka rin king Emmaus. Nyangini, ipaniga pumikya ka o malugod at magandang ipa. Itubod mo yung banal Espiritu mo, banda po ba na narating tinapi at alak. Kanita, meron ng katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang bing mi panganyayaya. Bayilinasad mi daon kimbiana para kaya kami. Kapang kasunod na rin disipulo na kingapunan, kinuha niyong tinapi, pepasalamatan na kat pinuri. Pihiraso ng tinapi. Tinwang niti ka rin disipulo ng anak. Paling iti kaingan at mangan kay kaniti. Huling iti ang katawan ko. Amidawon para kaya kayo.
Kay bandingapunan, kinuhaning kali, samit mong alam. Pasbay pe pasalamatan akat pinuri. Din mong ngiti ka rin disipulo ng anak ko na ngiti kaingan. Minum kayo kaniti. Huling iti ang kalis ng daya ko. Ang daya ng bayat alang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kayat, para karing sablang tao. Ban kanita may patawaran na rin kasalanan. Nataniti king pamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini o'y panglubos banal, pagmasusyan niya yung pamigagana ka kang Kristong anak mo, king kapamilataning pamaylas at kamatayan na king krus. Dalakit may king ligaya ning pangasubing mebye, at liglok may king ligaya king manan mo. Hanggang na po tang datang yung pasibayo. Kristong ginumi, papasag miyang maulang dapat ng lugod mo, adaramiya ing tinapi ning biye at kalis ning alangagang kaligtasan. Balikan mamin mong pakadulo, iting pamagdaon ning banal na kapulungan mo. Jesus siya mismo, ing miyain king sarili na. King kapamilatan iting sakripisyong penibala na kaya kami. Bubuklat na yung dalan papunta kaya ka, o yung pami. O Diyos, ay paming mapamakadulo, ipagkaludme kaya kaming espiritu ning lugod mo. Ing espiritu ning anak mo. Ban mabilang kaming hini, ampon kapilan man, karinganin ning banal na kapulungan mo, ami sulusulo king katawan at dayana. Pagamwamumi kaya ka, iba'y making sada ning may pabalita yung banal na kapulungan mo, kaya tiging Archdiocese ning San Fernando. Pasiglangan mo yung buklod ning pamisan metong talasal pantay at pare. Ban kambiyan ng Francisco yung papa mi. Florentino yung obispo mi. Ating mabilog kakapulungan ding obispo. Sundag yung masada at ibang waga ning pamisan metong at dala ning kapayapan. Busa ning yatong gagabakan ning pamisagsagan at susugatan ning pamikasama. Ganak mo na rin kapatid ni apepaynawa na king kapayapan ng Kristo ading sablang mayang mo na biye. King katahimikan kaya katalapong ganakan din sablang pakamanantang mayang mo biye. Abukod mong ika ing makibalo king kasalpantianan da. Dahil pamatulan mo lang tangal king sala ning lupa mo. Tayran mo lang king kaganapan ning biye, king ligay ning pangasubing membye. Potang miras na kami, king sepo ning pamaglakdemi, ketigyat, king yato. Matula mo kami sanang tanggapan, king maligay mong kakarinan banwa. Nung kami manoknangan kambi, mo manggaman, king alanganga. Karin kambi ng Maria, ing Ona Birhen, indo ning Diyos, kambi ng San Jose, ing esposo na, kambi ring apostol, ding martir, at ding sablang banal. Puriyan at paligayan na ka, king kapamilatan ng Jesucristo, anak mo. King kapamilatan na, kambena at kaya, kaguning banal Espiritu, o Diyos, ipanglubos mayupaya, sablang parangal at ligaya kaya ka, manggaman, king alanganga. Baita mo makisulok yung bangkete ng Eukaristya, waganing pamikasud at buklod ng pamisan metong timang may kakapatad, abebe tamang manalangin at timang tiro na kiyakatamo ng Ginoo. Isang banyan
pangabos mo kami kay sablang Maroko, malagot mong ipagkalubing kapayapan king panawin ni, ban king kasopan ing pakalulo mo, mitimawa kaming parabi king pamanalipan ing kasalanan, at mikabyos kami nga lang kasasapulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pasadyan ni, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning tara pangabos ming Yesu Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiyan ko kaya kayo. E mula sana babaligdan ing kasalanan ni, ing pansinan mo ing kasalpantianan ing banal na kapulungan. At pamayapan at pisan metongan me, pang king kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king aranganga. Ing kapayapan ing ginuman, tabi sana kapilanman kaya kayo. Kakapatatangan po, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo. Malugod ang mga nangatang Ginoo, ning kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning yato, nontang makasayang tanggap kaya kaniting banal ng hapunan. Ginoo ay kumatampang tanggap kaya sa Kristo nga malam mo. Amen.
King kapamilatan iting sakramento, Ginoo, patibay mo la king katutuan, ring talasuyo mo, at ipagkala mo, karing sasalpan tayong tapat keka. Ang ini daralan dus at kasakitan, in ato kende saning anak mo, king pamamusan karing krus da, king sablang kapagsubukan, daralanan da. Makaibirang ligaya, king lagyura, at ibang Kristiyan at bininyagan. Tiyadon ni king kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Dr. Tapa mo po. Atin taong pong second collection. Kabang mag-video po, atin taong pong second collection. The Lord's perennial message to us is crystal clear. Do not be afraid. In our spiritual journey as one, let us ask the intercession of all holy martyrs of the Church. Wala po tayong translation sa Kapampangan nitong sumusunod na rito, kaya ito ay English. We have listened to God's Word, finding there the stories and witness of hope borne by those who live through ordeals to the glory of God, and hear the promises of the gospel for all who are persecuted for righteousness' sake, those who are afflicted by the coronavirus, and those whose lives and generous service have been unmistakable signs of God's compassion. Let us enter into their suffering, repenting of our ignorance, refusing to be silent, ready to reach out to them in their isolation. In the beginning, the universe was dark and cold, and the Spirit hovered and brooded and whispered, "Let there be life. Let there be light." The word was spoken, and light and life came into being. God handed the light to human beings, and they handed the light on to their children, and their children handed the light on to their children. The people who walk in darkness have seen a great light. On those who lived in shadows, on them God's light has shone. In the dark of a stable in the town of Bethlehem, a new light was given to the world. The one who was there in the beginning came into the world. In him was life, and the life was the light of peoples. The Word became flesh and lived among us. In the darkest hours, just before sunrise, darkness gave way to a new dawn, an eternal dawn.
eternal light shone upon the world. The light became divided, and humans tried to possess it, to claim it as their own. Yet the light was not defeated. The light passed to those who loved God's word, who translated it and placed it into the hands of believers. The light passed to those who sought to understand God's creation and explored its wonders. The light passed to those who saw the dignity of human beings and fought to bring justice to the poor, freedom to those who were slaves. The light waits. Who will keep the light burning in our day? Who will take the light into the world? Who will carry the light if we do not? Who will carry the light if you do not? For light, we wait in darkness, longing for truth.
Kristiyano na sa iba't ibang panig ng mundo na patuloy na pinapahiraman, sinasaktan, tinutuligsa, hinuusig, dinidiskrimina dahil lang sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Litany of Supplications. Sasagot po natin, Save us, O Lord, Save us, O Lord. from every evil that afflicts humanity, Save us, O Lord. from hunger, famine, and self-centeredness, Save us, O Lord. from sickness, epidemics, and fear of our fellow men, Save us, O Lord. from devastating follies, from ruthless interest and violence, Save us, O Lord. from deception, false information, and manipulation of consciences. Save us, O Lord. Ngayon na po, ang atang sasagot ay Comfort us, O Lord. Comfort us, O Lord. Protect your church as the crosses the desert. Comfort us, O Lord. Protect humanity terrified with fear and anguish. Comfort us, O Lord. Protect the sick and the dying oppressed by loneliness. Comfort us, O Lord. Protect the doctors and healthcare providers exhausted by fatigue. Comfort us, O Lord. Protect the politicians and civil leaders who bear the weight of making decisions. Comfort us, O Lord. Ay naman pong sasagot nyo, grant us your spirit, O Lord. Grant us your Spirit, O Lord. In the hour of trial and confusion, Grant us your Spirit, O Lord. in temptation and our weakness, Grant us your Spirit, O Lord. in the battle against evil and sin, Grant us your Spirit, O Lord. in the search for what is truly good and true joy, Grant us your Spirit, O Lord. in the decision to remain in you and your friendship. Grant us your Spirit, O Lord. Ay naman po ang sasagot natin, open us to hope, O Lord. Amen. Should sin oppress us? Should hatred close our hearts? Should sorrow visit us? Should indifference cause us anguish? Should death overwhelm us? We pray, since you, O God, are with us, nothing that has happened, nothing still to come, can rob us of our hope in Christ. In your enduring love, we trust. Bind up our wounds. You alone can heal our broken hearts. You alone can wipe away the tears that well up inside us. You alone can give us the peace we need. You alone can strengthen us to carry on. We ask you to be near those whose time of joy has been turned into sadness. Assure them that with you, nothing is wasted or incomplete, and uphold them with your tender love. Supported by your strength, may our love for one another be deepened by the knowledge of your love for us all. Amen. Amen. Brothers and sisters, the light we bear is a symbol of Christ, the light of the world. We received this light when we were baptized. We vowed to spread this light. We fulfill this vow when we faithfully respond to our sacred calling as Christians, to be a communion even of flickering lights amidst the darkness of persecution in the world. I ask you now, keep the flame of faith alive in your hearts. Let us be fire that kindles other fires, a communion of many sparks coming from the light of the Word. Walk always as children of the light. Jesus said, "Blessed are the merciful, for they shall receive mercy." I now send you to your homes, workplaces, schools, and communities. Let us be in solidarity with our persecuted brothers and sisters, with those who are suffering during this time of pandemic, with those who offer their lives in loving service and tell the story of God's mercy. And
and compassion to your lives. Ating Ginoo, mantabi kaya kayo. At kailangan timurin. Bindisyonan ako ng Diyos sa may paituto. Ang Ipa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. Mayari ni kaya katang kapag masusyan. Ito ng ini, luguran ng Diyos at suyod niya at ting kaparang tao. Salamat, King Diyos. Salamat at ng Diyos kaya tingan. Ricompense,